laging tandaan mo, ang multo ay guni-guni. Pero ang Holy Ghost ay totoo. Ang Holy Ghost ang dalay katapangan, ang multo ay dalay katatakutan. Kaya tingnan mong muli ang iyong katabi dahil sa banal na Espiritu, napakatapang mo. Amen. Napakatapang mo dahil sa banal na Espiritu. Your love. So ano raw ang gamit ng kamay mo? Ano raw ang gamit ng kamay mo? To reach out and touch. In the name of Jesus. Pag iyong hinawakan ng isang tao, siya'y sisiglaway because of the power of the Holy Spirit flowing through you. Amen. Amen. So pansinin po natin, Kapag ginagamit mo ng tama ang lahat ng parte ng iyong katawan, saan ginagamit ang paa? Sa paglakad. Kaya kung ikaw ay maglalakad patungo sa gawain ng Panginoon, ang banal na Espiritu ay masiglang kikilo sa iyong katawan, mawawala ang lahat ng sakit at karamdaman. At tatanda ka na parang hindi nagkaedad. <laughs> Totoo po ito. <laughs> Basta ikaw, ay sinasamahan ng banal na Espiritu at ang katibayan na sinasamahan ka ng Espiritu, gusto mo laging kaawaan ng mga taong kahabag-habag. Compassion moved the heart of Jesus to reach out for those who are hopeless. Kaya kung ikaw nahahabag sa mga taong wala na halos damit, kilala ng mga tao ang mapagbigay. Hindi ka titigilan naka ang kanyang kamay. Sir pahingi, sir pahingi. Dahil alam ng mga tao kung sino ang nagbibigay. Tingnan mo ulit ang iyong katabi. Madaling magpuri sa Diyos ang mapagbigay. Sabihin mo sa iyong katabi, kaya ako'y madaling magpuri sa Diyos dahil ako'y bukas ang palat. Amen. Ang mga kuripot ay hindi sasamahan ng makapangyarihang presensya ng banal na espiritu. Ang bukasang palad lalong pinagpapala habang namimigay. At laging tandaan mo ang hindi nauubos sa yung iyong ibinibigay. So everything that you gave and keep on giving will remain in your hands. Lahat ng iyong ibinibigay ang hindi mauubos at hindi aalis sa iyong buhay. Tingnan mo ang iyong katabi. Sabihin mo, kaya ako ay maligaya magpahangga ngayon dahil pinagtitiisang kita. <laughs> Amen. At ang matiisin ay may kabanalan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sabihin mo sa iyong katabi, ikaw ba ay bukas ang palad at mapagbigay May magandang balita ako sa iyo. Galit sa iyo ang buong impyerno. Dahil ikaw ay bukas ang palad at mapagbigay galit sa iyo si satanas. Amen. Huwag mong katakutan si satanas. Amen. Huwag mong katakutan si satanas dahil hindi niya pwedeng pigilan ang katotohanan na ang nagbibigay ang hindi kakapusin. Amen po ba? Kaya nga iyong unawaing mabuti na ikaw ay nakatakda sa malaking himalang pinansyal. At sabihin mo ulit sa iyong katabi, hinding-hindi ka na magkakasakit kailanman. At wala nang piso na magagastos sa gamot sa manggagamot at pagamutan. Amen? Kailangan ganun ang iyong pahayag. Amen? Pag ikaw ay nahihilo, sabihin mo, tulog lamang ito. Amen? Pag kumakalam ang sikmura mo, sabihin mo, isang basong gatas lamang ito. Huwag yong kung ano-anong iniisip mo na baka kung anong kitikiti ang pumasok sa iyong tiyan, kung ano ang nakain mo, huwag. Sabihin mo, ang mga lingkod ng Diyos ay hindi malalason. <laughs> Amen po ba? Amen. Dahil pag ipinagpasalamat mo ang pagkain, wala nang makamamatay doon. Ikaw ay magiging malakas, ikaw ay magiging malusog. Sapagkat yun ang ibig ng Diyos. Amen. Nais ng Diyos na bawat isa sa ating malakas at malusog. Amen. Kaya pag sumasakit ang tuhod mo, magmarcha ka. At sabihin mo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. Amen? Amen. Eh, para saan pa yung ating paa? Amen. At pag may bukol iyong diinan, at sabihin mo, malusaw ka, malusaw ka. Because you have the power. You have the authority. Amen. Kaya nga, ayan, na uh, para lusawin mo yung kanyang bukol sa noon ni Sister Pining. Ayan, uh, assignment mo yan. Kailangang malusaw mo, Sister Alice, yung kanyang bukol. Amen? Uh, so, assignment mo, Sister Alice, assignment mo yan, lulusawin mo yung bukol sa kanyang noo. Amen. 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 Hallelujah. For His glory. For His honor. Amen. Hallelujah. Ang Diyos po natin napakabuti. Sabihin mo, napakabuti ng Diyos sa akin. At ang kabutihan ng Diyos na dumadaloy sa akin, ikaw ay mahahawa. Maghawahan tayo ng kabutihan ng Diyos. Amen. Hallelujah. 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 Walang lalabong mata hanggat hindi umaabot ng 120 taon. Amen. Hallelujah. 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 So as you believe what you hear, it shall happen to you. What you dream will come to you. Amen? Kaya nga po ating unawaing mabuti, ayaw ng jablong ikay nangangarap. At ayaw ng jablong hihingi ka ng malalaki sa Diyos. Sisiraan ka ng loob. Tingnan mo ang iyong katabi, paano mo mapupuna na jablo ay tumatrabaho sa iyo. How shall you detect that you are under attack by the devil? May lalapit sa iyong kakaibigan mo. Ba't nagpapatuloy ka pang dumalo? May nangyayari ba naman sa iyo? Hello? Your oppositor are your friends. Sabihin mo, hindi sila, hindi sila demonyo pero nai-influensyan sila ng Diablo. Dahil sila ay nagmamatsyag kung may nangyayari sa iyo eh wag mo na silang pagpapansinin dahil may nangyayari na sa'yo dito. Dito ang simula ng pangyayari. At pag ang iyong puso ay dalisay na sa kamakikita sa iyong kapaligiran ng mga nakapaligid sa iyo. Kaya nga po, ulitin natin, you are awesome in this place. Sa inyong bahay, laging awitin mo yan habang ikaw ay may ginagawa. Kaya kung maglinis na sasakyan, tatlong magkakasunod. Why? Because I am a worshiper of God. At hindi ko ikinahihiya. Eh, ba't, uh, pa ako magpapakarwas? Hello? Eh, yun ang gamit ko para ako'y maging malakas at malusog sa edad kong batang-bata. Amen. Narinig mo na ba yung salitang better help? Nar na yan na, na yung, yung sa mag-asawa? So, napunan ng Diyos that Adam is incomplete without a woman. So a man is incomplete without a woman. Amen. Hindi ko sinasabing mag-asawa ka na. Akin lang sinasabi the completeness will be the joining together of man and woman. Amen. Pero kung ikaw na may itinakda na iyon ko na hindi na mag-aasawa, then it is Jesus who will be your mates. Amen? So, kaya kung titignan po natin, our completeness is when that better half come into our life. Hello? Pero sa simula ay akala mo hindi siya ang dapat mong mapangasawa kung ikay may asawa na ngayon. Hindi, kaya lang naman parang hindi dapat dahil ayaw mong tanggapin <laughs> Nasya siya na nga. And I ask kong iyong maintindihan mabuti, kailan may hindi nagkamali ang Diyos. Amen. Amen. Amen? So we are the clay, He is the pattern. Yes. Kaya hindi ko pwedeng ipagpalit ang mukha ko kahit kanino. Dahil ito'y unique na linikha ng Diyos at ito'y walang katulad. Amen? Kaya sabihin mo sa iyong katabi, huwag ka nang baguhin mo pa ang iyong mukha dahil yan ang type ng Diyos. <laughs> Tanungin mo ang iyong katabi, nawalan ka na ba ng pera? At ang kasunod na tanong, magkano? <laughs> so ngayon, this is good news. Na yung lahat ng nawala sa iyo ay papalitan ng mas magandang pera. <laughs> Amen. Lahat ng nawala sa iyo ay papalitan ng higit na mas magandang pera. Ang lahat ng nawala kay Job because he never been discouraged. He continued on trusting God. Amen. Kaya nga laging tandaan mo, merong opositor at sasabihin, bakit ka bumili ng bagong sasakyan? Kaya mo ba yung bayaran? Ngumiti ka at sabihin mo, kayang-kaya ng aking Diyos na pinaglilingkuran. Pag ipinagmalaki mo ang Diyos, hinding-hindi ka mababaon sa utang. Amen? Kaya laging tandaan mo, paborito ka ng Diyos. Gawin mo siyang paborito sa iyong buhay. At tandaan mo, lagi mong siya ipagmalaki. You can listen to our radio program on DWAD 1098 AM band Monday to Friday, 6.30 ng umaga at alas 10 ng gabi. Tuesday, alas 7 ng gabi. Saturday, alas 10 ng gabi. At Sunday, alas 7 ng umaga. Tayo po'y nasa Edge Radio ng Signal TV sa Channel 212 mula lunes hanggang linggo, alas 5.30 ng umaga at alas 5.30 ng hapon para po sa Facebook live streaming broadcast ni Brother Greg, maaari nyo pong isearch o hanapin ang Greg Rante Ministries fan page. Maaari nyo po kami bisitahin para sa mga karagdagang informasyon at preachings sa www.gregdurante.com. Narito po ang mga schedules ng ating television program sa Trinity Broadcasting Network Asia lunes hanggang webes sa ganap na alas 9.30 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Tuwing araw ng biyernes, alas 10.30 ng gabi. Tuwing araw ng sabado, alas 11 ng gabi. At meron din po tayo sa Signal Television, GCTV Channel 185, lunes hanggang biyernes sa ganap na alas 10.30 ng umaga at alas 10.30 ng gabi. Mapapanood din po tayo sa Hillsong Channel via satellite, Lunes hanggang Sabado sa ganap na alas 6 ng umaga alas 12 ng tanghali, alas 6 ng gabi, at alas 12 ng hating gabi. Patuloy na manood at patuloy na umunlad sa pakikinig ng salita ng Diyos. Pagpalain kay ng ating Panginoon. Ikaw ba'y laging nag internet o nagsaserve sa iba't ibang website? Bisitahin mo rin ang aming website sa www.gregorante.com nandoon ang mga maraming preachings ni Pastor Greg na nakakapagbigay ng kalakasan, kagalingan at katagumpayan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Anayahan mo rin ang iyong mga kamag-anak at kaibigan, mga kakilala, kaupisina at kapitbahay na sila din ay makarinig ng mensahe ng katapatan at kabutihan ng ating Panginoon. It's just one click away. Click it now, www.gregrante.com. Naniniwala na may malalaking himalang ginagawaan Diyos sa tuwing tayo magtitipon. Kaya ang uh, babala ng Biblia, huwag, kayong, huwag ninyong ipagpapaliban at huwag ninyong uh, didadaduhan di ng pagtitipon ng mga kapatiran. Ibang himala sa pagsasama-sama natin kaysa solohan. Amen. Pag solo, para sa iyo lang yon. Pag maramihan, para sa kaapu-apuhan natin. Uh, hindi niyo narinig. pag mag-isa ka para sa iyo lang pero pagsama-sama hanggang anak ng iyong apo Amen, Amen. Hallelujah at ako'y naniniwala na tuloy-tuloy ang kabutihan ng Diyos Una sabi, batin mo siya salamat at may problema ka, ka. <clears throat> Sabi ng iba abnormal 'yon No we are normal ang mga normal na tao may problema. Ang abnormal, walang problema. Tingnan mo ulit ang iyong katabi, ang abnormal, walang problema. Pero ang normal, may mga problema. Kaya nga po, laging tandaan mo, your reward is in your problems. Ang gantimpala mo ay nasa iyong mga suliranin. Kaya magalaka, sabihin mo, may lulutasin na naman akong suliranin. So, tingnan natin ang titulong ibinigay sa akin ng Banal na Espiritu. Dahil sabi ko, Panginoon, uh, uh, ito pong mga panahong ito, halos hindi na ako makapagsulat ng mensahe. At uh, ang nangyayarin na ay naririnig ko na. Dati isinusulat ko, ngayon naririnig ko na lang. Kaya nga, pag narinig ko, saka ako isinusulat. So, ang titulo ng mensahe, Be Unfor Unforgettable to God. Be Unforgettable to God. So, ilagay mo ang iyong sarili na hindi ka makakalimutan ng Diyos magpakailanman. Pwede po ba yun? Na lagi kang nasa isipan ng Diyos? Tayo po ay manalangin, banal na espiritu, itong titulong ito ay buhat sa iyo. At ibig mo na kami mabuhay na laging nasa isipan ng Ama upang makapangyarihang makagawa sa amin ang Panginoong Heso Kristo. Hindi namin alam kung paano, pero nalalaman namin na ito ay totoo. Kaya banal na Espiritu, ituturo mo sa amin kung paano at kami susunod upang ito ay aming maisagawa at maisabuhay. Sa iyo ang kalwalatihan naman sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Amen. yan ang unang hamon ko sa bawat isa, Live like Jesus. Sabihin mo sa iyong katabi, Live like Jesus. Para hindi ka makalimutan ng Diyos, kailan na bubuhay kang katulad ng Panginoong Heso Kristo. Pangalawa, talk like Jesus. So, pansinin po natin na kailangang mabuhay tayo na katulad na katulad ng buhay ng Panginoong Heso Kristo at kailangang ang ating pananalita ay katulad din ng pananalita ng Panginoong Heso Kristo. At ang pagsasalita ng Panginoong Heso Kristo, pagminsan ay masakit doon sa malambot ang puso. Pero laging maganda ang salita ng Panginoon. Minsan may lumapit sa Kanya na humihingi ng kagalingan para sa Kanyang anak na babae. Ano ang sabi ng Panginoon? Ang sabi niya, ang tinapay ay para lamang sa lahi ng Israel. Para lamang sa mga anak ng Diyos. So healing, tinukoy ng Panginoon as like bread. So maliwanag po na ang tinapay, kailangan susuriin mo ang mga salita ng Panginoon. Ang tinapay, paano ba papasok sa katawan ng tao ang tinapay? Saan dumaraan? Sa bibig. Sa bibig. So healing, will come to you through your mouths. Tingnan mo ang iyong katabi. Pero kapansin-pansin na kung titignan mo parang hinatulan ng Panginoon yung babae. Hindi po iyon paninira kundi iyon ay paghamon do sa babae. Lagi tandaan mo kapag ang isang tao ay nakatingin do sa gusto niyang makamit may dadaloy sa kaniyang karunungan Amen. na hindi niya pinag-aralan. At ang sabi niya, ang tinapay ay hindi para sa mga aso. Aba, kung tayo ay nasa harapan, hahatulan natin ng Panginoong Jesus. Tinawag niya ang babae na aso. Hello? Pero dahil ang babae ay may layunin na gustong makamit, siya ba ay nagalit kay Jesus? Hindi. Ang sabi niya, kahit po ang tuta ay kumakain ng mga nalaglag na peraso ng tinapay sa ilalim ng kainan. Ano ang sabi ng Panginoon? How great is your faith? Receive the healing of your daughter. So, aalisin mo yung pagkamatampuhin matampuhin, yung pagka nakitin at yung pagkabalat sibuyas. Dahil yung lahat ng mangyayari sa atin is an opportunity to exercise faith in the Lord. Hindi mo ikamamatay ang sakit. Dahil ang pangarap na ibinigay sa yun ng Diyos ay baka isang daang taon. So your years, your span of years is connected with the dream. Hallelujah. At kadalasan ang isang may pangarap na imposibleng mangyari ay mahaba ang buhay dahil mag ipaglalaban niya yung pangarap. He will protect his dream. At yun ay magpapatuloy hanggang sa anak ng iyong apo. Hindi narinig yun ay magpapatuloy yung pangarap na inilagay sa atin ng Diyos ay magpapatuloy hanggang sa anak ng ating mga apo. Amen. At yun ang dapat na magpatibay sa atin. How shall you live like Jesus and how shall we talk like Jesus? Simple. Simply think like Jesus. So it is in our thought life, that we shall speak. Ang ating iniisip ang mangyayari sa atin. Philippians 4.8 Ano ang sabi sa Philippians 4.8? Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are true, Whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. Ilang ulit na sinabi dito ang whatsoever things. Sa Tagalog po ang whatsoever ay ano ba ang Tagalog sa what? Ano? Ano mang bagay o ano mang mga bagay na totoo ano mang mga bagay na, ano ang anes tapat? Ano mang mga bagay ang matwid? Ano mang mga bagay ang dalisay? Ano mang mga bagay ang kaakit-akit? At ano mang mga bagay ang merong dalang mabuting balita? At kung sa mga bagay na totoo, kung sa mga bagay na tapat, kung sa mga bagay na matwid, kung sa mga bagay na dalisay, kung sa mga bagay na kaakit-akit, at sa mga bagay na may dalang mabuting balita, kung meron ba ito, ano ba ang virtue? Halaga. At kung ito ay may kapuri-puring katangian, yun ang lagi mong isipin. Think on these things. Kaya nga, ang ating kalakas at kalusugan ay nasa ating iniisip. Hello? Kaya nga sabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Roma, pag ikay kumakain, ano ang sabi niya? Huwag mo pag-aalinlanganan ang pagkain. Kung nag-aalinlangan ka na baka ikay ma-high blood, huwag mo, mo na ipagpatuloy na kainin. Hello? At sabi niya sa mga taga-Kurinto, huwag mong hatulan yung iyong kapwa na kaya kainin ang matigas na pagkain at hindi mo kaya, wag mo silang hatulan. Kanin mo yung kaya mong kainin, pero wag kang hahatol sa iba. Yan po ay isinulat para maging ating tuntunin. Sa Romans 14, verse 23, And he that doubted is dumb if he eats. At siyang nag-aalinlangan ay hangal kapag kumain siya Ano'ng sabi ron dumb if he eat because he eat it not of faith for whatsoever is not of faith is sin Pag kumain ka at ikay inalok ng litson Huwag mong sa harapan ng nag-alok ay iyong ilalagay sa isang tabi Hello Ay hindi ako kumakain yan Nako, masama ang balat ng manok. Nako. So ano ang magiging dating noon doon sa nag-ahin sa iyo ng pagkain? Sasabihin nila, ay, ganyan pala ay tinuturo doon sa revival. Hello? Hindi po ako nagtuturo ng diet. Meron po tagapagturo tungkol doon. Ang itinuturo ko po ay mabuhay ka sa pananalig. Hello? Sapagkat napakaliwanag. Ang mga lingkod ko ay hindi magugutom, pero ang hindi naglilingkod sa akin magugutom. Kaya e makikita po natin ang daming laman ng mga kainan, hindi mabusog-busog. Bakit? Dahil hindi sila naglilingkod sa Panginoon. Eh tayo, kapirasong pagkain lang, busog na tayo. Why? Dahil tayo naglilingkod sa Panginoon. Ang mga hindi naglilingkod, ang mga hindi ko lingkod ay mauuhaw. Ang naglilingkod sa akin ay di mauuhaw. Kaya pansinin po natin kahit summer time, hindi po tayo nagkukumahog para makainom ng tubig. Sapagkat sapat ang tubig na itinutustos ng Diyos sa ating katawan. Amen po ba? Kaya nga kung ating uunawain, ikaw at ako'y mahal na mahal ng Diyos. Kaya nga tayo linikha sa larawan at wangis niya. Kaya nga kung atin pong kikilalanin ang mahalagang katotohanan at dapat natin kilalanin ang mahalagang katotohanan na ikaw ay mahal na mahal ng Diyos at sa iyo ay walang magiging mahirap kapag ikaw ay naniniwalang mahal ka ng Diyos. Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta. Sa bawat kaloob ng inyong ipapadala, anuman ang halaga, bibigyan po namin kayo ng anointing oil bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. walang imposible sa mga sumasampalataya sa Diyos. Walang di kayang gawin ng mga sumasampalataya sa Diyos. Kayang-kaya mo iyan. Sa Exodus 15:26. Ano po ang sabi doon? And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Amen. Bakit po ba linagyan ng sakit ang mga Egyptyo? Sapagkat pinahihirapan nila ang bayan ng Diyos. Subalit, habang pinahirapan ng mga Israelita, hindi sila nagkakasakit. Bakit? sapagkat sila'y natutong pakinggan ang tinig ng Panginoon nilang Diyos. At ginawa nila ang tama sa paningin ng Diyos. At ikiniling nila ang kanilang tenga sa mga utos ng Diyos at kanilang isinabuhay ang mga tuntunin ng Diyos. Kaya, God is involved. I will not put any disease that I have brought to the Egyptians. At ang Diyos po'y tapat. Ang Diyos po'y tapat at kanyang isasagawa ang kanyang salita. Laging tandaan mo po, hindi po sa personal na lakas natin bilang tao. Paano nagiba ang walls of Jericho? Gumamit ba sila ng, ng maso? Gumamit ba sila ng malalaking uh, ang mga heavy equipment, hindi po. Paano yon nagiba? Hindi po doon sa paglakad nila. Nagiba yon ng hipa nila ang trompeta. Hello. Lumakad sila, ipinakita nila na naniniwala sila at nagtitiwala sa Diyos. Kaya sila lumakad na tahimik for seven days. At doon sa ikapitong araw, pitong ulit. Pero hindi yung kanilang pagkamasunurin ang nagpabagsak, kundi yung pag-ihip ng trumpeta, dahil yun ay ihip ng tagumpay. Amen. <laughs> Amen po ba? Kaya nga, watch out. The last two days of this month, watch out. There will be great things that God will make happen to each one of you tonight. Amen. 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 Yung huling dalawang araw na ito, merong malaki at pambihirang gagawin ng Diyos. Ayaw ko kung ano yung malaking gagawin yon pero kung ano yon ay alam mo kung ano yon pero hihigtan ng Diyos yung kailangan mo at ibibigay ang higit doon sa iyong pangangailangan. Amen. Do you trust the man of God? Yes. Do you trust his minister? Yes. So if you trust his minister, then God will entrust you great wealth. Amen. Amen. Yes. And then sa Exodus 23, 26. Ano po ang sabi? So, iurong natin sa 23:25. Ano po ang sabi doon? And you shall serve the Lord your God, and He shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. So, hindi ka magkakasakit. Tagalugin nga natin at inyong paglilingkuran ng Panginoon ninyong Diyos at pagpapalain niya ang iyong kanin at ulam at tubig na iinumin. Napakaliwanag po. At binigyan ng diin. So, pansinin po natin, hindi mahalaga kung ano yung pagkain. Ang mahalaga ay yung pangako ng Diyos. At ang pangako ng Diyos, isa sa katuparan niya pag Hello? Ano ang ating pagsunod? Serve the Lord your God. And how shall you serve the Lord your God? Pagkagising sa umaga, awitan mo ang Panginoon. Pagkagising sa umaga, purihin mo at sambahin ang Panginoon. Because prayer will open up your days. At pag ikaw ay nagsimula sa panalangin, mga demonyo ay aalisin sa iyong daraanan sa maghapon. Amen? At pagdating sa bahay, close your day in prayer. Sabihin mo, salamat Panginoon at ako ako'y malakas pa rin bago tumulog. At kung hindi ka makatulog, gumising ka at salamat Panginoon dahil gusto mo pa rin akong kaulayaw. Wag mo sasabihin na siguro yung kinain ko kanina, no. God desire extended fellowship with you. And fellowship is conversation with God. Amen po ba? Amen. So, uh, if you shall serve the Lord your God, and He shall then, and He shall bless thy bread and thy waters, and I will take sickness away from the midst of thee. Saan nandun ang sakit? Nasa pagkain. Saan naroon ng sakit? Nasa pagkait inumin. Pero haalisin ng Diyos ang sakit sa pagkait inumin natin because we worship Him. Because we praise Him. Amen? Yes. Dahil ipinagmamalaki natin siya. So, we will walk like Jesus and we will talk like Jesus because we think like Jesus. So, Pansinin po natin sa 23.7 ng Proverbs, ano po ang sabi, As a man thinketh in his heart, so is he. 23.7, Proverbs. For he, as he thinketh in his heart, so is he. So kung ano raw ang laman ng ating iniisip, yun ang ating pagkatao. Kaya kung ang isipan ng sino man sa atin, laging takot na maghirap, na baka mabaon sa utang, siya yun. Hindi siya makakaalis sa kakapusan. Hindi siya makakaalis sa utang. For as he think it in his heart, so is he. Eat and drink, say it he to thee, but his heart is not with thee. So, ano po ang ibig sabihin? Pag sinabi kong magtiwala kayo sa Diyos, kasama ang aking puso doon sa hamong ko sa inyo, magtiwala kayo sa Diyos. Pag sinabi kong ang Diyos ang dakilang manggagamot, ako mismo ay sa Diyos lamang sumasangguni para sa kagalingan. Kasalanan ba ang magpagamot sa manggagamot? Hindi. Pero ihanda mo ang iyong wallet. Hello? Pero ano pipiliin mo? Ang sabi ni James, meron bang may sakit sa simbahan? Meron bang may sakit sa simbahan? At sabi niya kung Merong may sakit, pumunta sa pastor. Pumunta sa mga leader ng simbahan at magpapanalangin at magpapahid ng langis. Pero kadalasan, ayaw natin sa pastor. Gusto natin sa doktor. Eh pastor, RRD er naman ang huli. <laughs> pastor, doktor, hindi, hindi ko po kayo pinangihinaan doon. Basta may pera ka. Sumigi ka. At pag nalaman ng manggagamot na marami kang pera, maraming mga iba-ibang is uh, uh, procedure. Procedure. Didiinan ko, procedure. Hello? Ngayon, hindi pwedeng magbunot pag walang Procedure. Nung araw, ang ngipin tinatalian mo lang ng, uh, ng, uh, at iyong itatali sa pintuan, pak, wala ka ng ngipin. Pero ngayon, ang dami, kailangan i-x-ray ka pa, kailangan uh, tingnan pa ang iyong blood pressure. <laughs> no. Ay wako ba, laging tandaan mo, hindi nagbabago ang panahon sapagkat ang Biblia hindi nagbabago. Magbabago ang lahat ng bagay, ang salita ng Diyos ay hindi magbabago. Langit at lupa ay mapaparam, ang salita ng Diyos ay magpapatuloy. Kaya ang pagtitiwalaan ko dahil minsan lamang akong mabuhay ay ang salita ng Diyos. Hello! At huwag mong pagkaalilanganan ang salita ng Diyos. Nakukuha niyo po? Kaya yes, salamat at ang banal na Espiritu ang nangangaral sa pamamagitan ko. Ngayon, nais kong iyong maunawaan na kinatatakutan ka ng diablo dahil ang kinatatakutan mo ay ang Diyos. Ulitin kong muli, takot sa yon ang diablo dahil ikaw ay may takot sa Diyos. At ang takot sa Diyos, naniniwala kang iniibig ka ng Diyos. At ang mga naniniwalang iniibig siya ng Diyos ay walang kinatatakutan. Because perfect love casted out all fear. Sapagkat, sapagkat ang sakdal na pag-ibig ay itinatapon ang lahat ng katatakutan. Kaya nga po ngayong sandaling ito, sabihin mo sa iyong katabi, ngayong sandaling ito, make yourself un unforgettable to God. So, Panum paraan. The main thing is faith. Faith brings him great pleasure. God will remember you for the pleasure you created. So it is only faith that pleases God. And when you believe him, it's not just believing, it is activating what you believe. So kapag ika'y nagtiwala sa Diyos ng lubusan at hustuhan at totohanan, laging tatandaan mo na iyo'y nagbibigay ng lubos na kaligayahan sa Diyos. Kaya nga po ating pakilusing lagi ang ating pananalig at tularan natin ng Diyos sa aking pag-aaral God is a planner. Number two, God is incredibly organized. God is meticulous with details. God is totally committed to the success of His children. God wants you to be successful. Amen. So what is the plan of God for you to be successful? The plan of God. Is that you be empowered with the Holy Spirit? This is the plan of God. And when we have the old Holy Spirit, kapag nasa atin po ang banal na magiging maayos ang ating pang-araw-araw na We shall be an organized person because of the leading of the Holy Spirit. And what is that? Organized person meant. ano ibig sabihin, magagawa mo yung gawaing bahay. Remember this, bago ang hanap buhay, bahay muna. Sabihin mo sa 'yong katabi, bago ang hanap buhay, bahay muna. Huwag mo sabihin na marami kang gagawin sa opisina, edi eh, gumising ka ng maaga. Huwag mo sasabihin na pagod ka dahil sa traffic. Laging tandaan mo, para iwas-away, magtulungan kayo sa bahay hindi narinig, magtulungan kayo sa bahay. So, an organized person is someone who has a clear mental picture of what he is supposed to be in the order of importance. Hello? So, yun na'y malalagay sa ating isipan, ano ba ang uunahin mo? So, ikaw ang maglalarawan sa iyong balintataw ng isipan. At makikita mo na yung lakas ay itutustos ng Diyos dahil planado ang iyong pagkagising. At magiging organisado ang iyong buong umaga. At kay magiging matibay sa buong maghapon. Yes. Bakit? Eh walang maninisi sa iyo. Pambihira ka, puro opisina na lang. Pambihira kang anak ka, puro uh, tra, uh, aral na lang. Laging tandaan po natin, ang pag-aaral ay maganda, pero hindi nangangahulugan na ang iyong higaan ay sa tatay at nanay mo iniiwan. <laughs> sa simula pa lamang, ang mahusay na mag-aaral, organisado na sa higaan pa lamang. Amen, amen, amen. Kaya nga, train up a child while he is still young. Because when he grow old, he will not depart from his training. Sanayin mo ang iyong mga anak habang bata pa sila at pag sila'y tumanda na hindi nila makakalimutan yun, daladala nila sa kanilang mga anak. Hindi narinig. <laughs> so, na, nasa Biblia po yun. Nasanayin mo iba po ang pagtuturo at iba ang pagsasanay. Teaching is entirely different with training. Because teaching will be will be given to someone who is under a teacher. Pero doon sa training doon po, kaya 'yung mga uh, mga BSE, BSED, meron silang OJT. Kahit ano po kurso may OJT on the job training. So, yung training po ay para alamin ano ba yung natutunan sa lecture. Ano ba yung natutunan sa textbook. Kaya nga, ang pagtuturo ay may kasamang pagsasanay at ang kasanayan ay magdadala sa isang naturuan na maging buhay niya yung kanyang pinag-aralan. tawag po doon ay skill. Kung merong IQ, meron ding AQ. Ang IQ po ay sa utak, ang AQ po ay sa skill. Intelligent quotient and aptitude quotient. Kaya laging tandaan mo, hindi ka binabayaran sa talino mo, binabayaran ka sa kaya mong gawing imposible. Amen, Amen po ba? Kaya nga ating unawain, God is so organized because He always plan. Kaya hindi tayo dapat magkasakit sapagkat meron tayong, huwag kang mabubuhay sa jingle lang ang pahinga. Hindi ka magaling na tao dahil hindi ka marunong magplano kaya pati pag-ihi ay nakakalimutan mo na. <laughs> Hello? Kaya pag sinabi ng iba, ay, nako sorry, busy ako, dami kong trabaho. At ganun din ako noon, pero nag-aral ako, pwede naman palang gumawa ng mga bagay kapag iyong inayos ang iyong mga gawain. Amen. Kaya kung ikaw ay asawa, may oras ka pa ba na makipaglambingan sa iyong asawa? Pag nawala yon, malaking kasalanan yan sa harapan ng Diyos. Bakit? Eh kaya tayo ikinasal para ang mag-asawa ay magpalakasan. And the best way for the health and strength of husband and wife is conversation. Huwag mo sasabihin sa iyong asawang babae, kasi kay babae madadaka. Aba di, madadaka na rin para kayo may pagkaka, di pag kayo nagkukuntuhang matagal, nakakatulog kayo ng mahimbing. Hello? Kaya nga po, maging ang Panginoon na nagturo, at mapapansin mo, He is a good conversationalist. Napakahusay ng kanyang pananalita na ang kanyang pananalita. Kaya kailangan alisin mo ang anumang salita na magpapahina ng loob ng kausap mo. Kailangang magpalakas ng loob ang bawat salitang lalabas sa iyong bibig. Amen po ba? Katulad ganin na dumating yung panauhin na sabi makikipagkita sa akin from America. Yun ang gusto kong kausap. Sabi niya, Pastor, how old are you? Sinabi ko. Oh, you are younger than your age. Aba, talagang puso ko. Eh, ang ang sarap pakinggan eh. At ang sabi ko pagkatapos ng kaunting kwentuhan noli, how about you? How old are you? At ang sabi niya, I'm 63 years old. You are you look like 53 years old. So masaya siya. So guminda dalawa naging masaya. Nakukuha niyo po kailangang hindi kayo nagbobulahan, kundi kayo nagpapalakasan ng loob. Amen? Amen? At makikita mo, pag nahamon mo yung kausap mo na siya'y mas bata kaysa kanyang edad, babata yon dahil paniniwalaan niya yung narinig sa iyo. Amen. <laughs> Amen. po ba? Napakasimple lang pong mabuhay. Sabihin mo sa iyong katabi, kung may katabi kang uh, senior citizen, sabihin mo, lumalakas ang loob ko sa iyo. <laughs> so, ay binibigyan na ang matatanda ng pag-asa ang mga bata. Amen. Oh, hallelujah. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. Ngayon, atin pong unawain. Ito po, God is totally committed to the success of His children and you are A child of God. You are a daughter of God. You are a son of God. And He is committed to your success. Hindi siya papayag na hindi maging lungsod ang San Mateo, yung mga kabundukan doon. Hindi papayag ang Diyos na hindi yun. Uh, pag naalaala ko yung mga pinupuntahan ko noon, na ako'y nag-evangelize sa mga kabundukan din, sa mga ba ba barangay, Abay ngayon, napakaunlad, hindi ko na malaman na yun pala yung dating pinupuntahan ko. Kaya may mangyayaring magandang sibilisasyon doon sa inyong mga ginagawang yan. Kaya magpatuloy kayo at ang Diyos ay gagawa ng napakalaki. Dahil may isang lingkod ng Diyos na wala siyang gawain, kundi manalangin sa bawat lugar na iutos ng Diyos na puntahan niya. At lahat ng niluhuran niya sa ngayon doon sa kasaysayan ng kanyang buhay, lahat ay nagkaroon ng bayan. And ayos kong ipaunawa sa inyo, you have the power, you have the authority. Pag sinabi mo, mga anak mo ay magiging matagumpay sa kanilang buhay, yun ang mangyayari sa iyo. Kaya mga magulang, lagi sasabihin mo, magiging matagumpay, maunlad ang kanilang buhay at gaganda ang kanilang kabuhayan. Always speak. Amen? Always speak positively at yun ang mangyayari. Kahit ano, makita mong negative laging tandaan mo the negative and the positive will create power. Amen. Hallelujah because like Pauls we fail. Amen. Naghihiwalay uh, ang magkatulad na uh, na poles kung ano ang tagalog sa poles pero pag negative and positive bakit nabubuntis ang babae dahil may asawang lalaki. Tama po ba? Kaya nga ating ginawain uh, pag uh, ang isang lalaki ay magagalit na at ang babae uh, ang uh, babae na may sobrang bait. Mahikayat alin sa dalawa. Ang mahikayat sa una ay ang lalaki ay magpatuloy sa pagkamagagalitin dahil sobrang bait ng kanyang asawa. Pero later on, itong mabait na babaeng asawa nananalangin, nananalangin at lumuluha. At isang araw, yung lalaki ay bababa ang boses. Tingnan mo liyan yung iyong katabi. At uh, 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 alam mo, uh, uh, kailangang lagi tayong merong pagtingin sa magandang kinabukasan ng nasa paligid natin. Our success is in every moment of each day. Ang atin pong tagumpay ay nandun sa bawat sandali ng bawat maghapon natin. At kung ikaw lamang ay magiging matamang nagsisiyas at kaya nga sabi ron, be watchful and pray. Ano ang iyong idadalangin? Yung iyong binubula, yung iyong pinagmamasdan at makikita mo na ang iyong mga pagpapalat biyaya ay nandun sa iyong pinagdaraanan ngayon. At kapag ipinakita ng Diyos yun, humakbang ka sa pananalig. At laging tandaan mo, makinig kang mabuti. The smallest act of faith is enough to move a mountain. Ang sabi ng Panginoon, if you have a faith as big as a mustard seed, you can say to this mountain, go yonder to that place, and it will obey you. Yang iyo pong bibig ay may power and authority. Amen. Death in life is in the power of your tongue. Amen? Kaya wag mong sasalungatin ang mabubuting sinasabing iyong naririnig. Pag sinabi ng lingkod ng Diyos, kayo'y magsiunlad at magsiyaman, ang sasagot mo lang ay Amen. amen. Paano yon? Bahala ang Diyos. Amen. Dahil yung Amen ay pagsang-ayon na ipinamamahala mo sa Diyos ang kaganapan ng iyon sinang-ayunan. So, faith is confidence in God. Ang pananalig po ay lubusang tiwala na tiwala tayo sa Diyos. So, Ngayong gabi, para maganap yung dalawang huling araw ng buwang ito, begin using your faith to obtain the miracles and blessings God wants you to receive. Maaari po kayong sumulat sa PO Box 4135 Manila, Philippines para po sa inyong mga prayer request at testimonies. At maaari rin po kayong tumawag sa ating telepono bilang 7238752. Sa 726-4110 para sa mga ministry information at ibang mga katanungan Mari din po kayo mag-text sa 0919-896-0904, 0915-391-7408 at sa 0922 820 -9860. At kung kayo po ay napagpala, hinahamon po namin kayo na magbigay ng donasyon sa gawain ito Mari nyo pong ipadala sa Banco de Oro West Green Hills Branch Account name Greg Rante Ministries account number 219-800-6784. Padala nyo lamang po ang mga deposit slips sa pamamagitan ng fax 726-4110 o sa ating email address sa bishopgregorante at gmail.com. Malugod po namin kayong inaanyahan sa aming Sunday Worship Service sa ganap na alas ng umagat sa biyaya ng Diyos Christian Fellowship sa second floor, Medical Building Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. At maaari nyo rin pong bisitahin ang ating website sa www.gregrante.com para sa mga preaching resources at iba pang detalye ng ministeryo ito. So mula ngayon hanggang sa 29 ng buwang ito, use your faith, declare, because miracle shall be performed through our obedience. Unang himala, kasal sa kana. Ano ang sabi ng ina ni Jesus? Wala nang alak. At kumuha kayo ng mga tapayan. At sidlan ninyo ng, ng tubig. At ang sabi ng ina, bumulong kay Jesus. So ang himala po, ay binubulong mo kay Jesus. Anak, wala nang alak. Ano ang sabi ng Panginoon? Eh ano sa uh, inyo yun? Kung titingnan mo, parang masakit magsalita ang Panginoon, pero hindi. It is a test whether that faith is from the heart. Hello? Amen po ba? So, pansinin po natin na hindi siya nasaktan. Kung tayo yun sasabihin natin, pambihira kang anak, busong ka. Ako'y inanay mo na nag-uutos sa'yo. Pero hindi po nagsalita ang kanyang ina ng mahayap na pananalita. Hello? Dahil alam niya na yung kanyang anak ay magalang. Alam niya na yung kanyang anak ay matwid. Alam niya na yung kanyang anak mahal na mahal siya. Yan nais kong ipaunawa ngayong sandaling ito, mahal na mahal ka ng Panginoong Heso Kristo. Kaya nga inialay niya ang kanyang buhay para ikaw at ako'y magkaroon ng buhay. Inialay niya ang kanyang dugo para tayo'y linisin at hugasan sa lahat ng kasalanan at alisin sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Kaya kailangan uh, ikay manindigan, sabihin mo, hindi na ako lalakad ng, uh, uh, ng ikay at ako ay lalakad ng diretsyo sa pangalan ni Jesus. It is your command. It is from your mouths. Amen po ba? Kaya nga po ating unawain mabuti, ano ang sabi ng Panginoon? Hindi pa oras. Ibig sabihin, siya gagawa ng Himala, pero sa takdang oras, because His mother is insisted, gumawa siya nang wala pa sa oras. Amen. So if you are insisted in asking God, then God, gagawin niya kahit hindi pa oras. Hello? Amen. Kaya tayo hindi makaranas ng malalaking pagpapala. Ay, siguro hindi gusto ng Diyos. Tapos may kausap ka. Ikaw ba dininig na ng Diyos? Siguro nga hindi ni gusto ng Diyos. No! Pag may pangangailangan ka, gusto ng Diyos na humingi ka sa Kanya, anuman ang laki ng iyong kailangan, ibibigay ng Diyos. Huwag kang titigil. So persist, insist, and require God to bless you. Amen po ba? Amen. Insist, persist, require God to bless you. Amen. Kaya nga sabi ni Jacob, kung hindi mo ako magpapalain, hindi kita bibitawan. Amen. Ano ang sabi ng anghel? Jacob, Jacob, mag-uumaga na. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako pinagpapala. At ang sabi niya, mula ngayon hindi na ako bang pangalan mo Israel na. Dahil ika'y nagtagumpay sa Diyos at sa tao. Na pagtagumpayan ni Jacob ang kanyang pagkatao at siya ay nabuhay na nagtitiwala sa Diyos kahit ilang milyon ang kailangan mo. Insist, persist, require God to bless you, you with that money. Yes. Hindi dumating ang kailangan mo para hindi mo makamit. Dumating ang pangailangan mo para sanayin ka ng Diyos na magtiwala sa pananalig that God is the source of all blessings. And Satan is the one who is the stealer. Amen. Amen po ba? At kausap ko yung panauhin at ang sabi niya, Pastor, you have a good church. Laging maganda kanya sinasabi. So I thank you. At you know, our church always want to expand our television ministry. At tinanong ko siya, how much is your budget? Oh, only $5 million. $5 million, amigo. Times it with, by 52 pesos. That is a big money here. Can you find for me a station? By all means. Because I love that your ministry will have a foothold in the Philippines. So. Tinawagan ko yung kaibigan namin. Meron po ba tayo diyang channel? Meron! Para sa kanya. Kaya, alam mo, faith is start when you are faced with impossibility. Pag hinintay mong magkapera, hindi ka magkakaroon ng bagong dalawang split air condition. <laughs> Because Heaven's work is to always believe. So, negotiation. Be able to negotiate. Amen po ba? Marami pong paraan kung gusto mong malamig. At marami pong dahilan kung gusto mo ng mainit. Kaya nasa iyo po kung gusto mo ng maluwag na buhay, it's all up to you. At laging tandaan mo, you have to be different from many people around you. Kailangan yes. ibang kaibang ang buhay mo kaysa mga na taong nasa paligid mo. Yes. Salamat sa tatlong gustong mag ang buhay. <laughs> yes. Use your faith as a key to unlock God's storehouse of blessings. Gamitin mo ang iyong pananalig bilang susi na magbubukas sa bodega ng pagpapala ng Diyos. Use your faith as a tool to create your future. Gamitin mo ang iyong pananaling para likhain mo ang maganda mong kinabukasan. What is faith? You keep on declaring, kung wala kang bahay, magkakabahay ako. At kung may bahay ka, magkakabahay ako sa Green Hills. Kung may bahay ka sa Muntinlupa, magkakabahay ako sa Green Hills. Hello? So, you create your future. Kadalasan, ang mga bigo ay yung walang pangarap. At ang Diyos ay hindi makikisama sa walang pangarap. Ang sinasamahan niya ay ang katulad mong may pangarap. So, maaaring ang amen mo'y malambot ngayon, pero sa susunod, ikaw na ang pinakamaingay dahil naranasan mo ang katuparan ng iyong pangarap. So, use your faith as a seed. Faith is a seed. Amen? So, how shall your faith be a seed? Ito po. Dumi pa kalagi doon sa iyong lugar. Mawawala ang mga bisyo dito sa aking lansangan, sa aking harapan at sa likuran. Magtatapos ang mga maiingay sa aking paligid. So I am planting my seed of what I believe. So I am attracting God to intervene to what I said. Amen po ba? Amen. Kaya kung ikaw ay may passbook, sabihin mo tutusan ang passbook mo na magkapera. Amen. You are planting your seed of faith. Kung wala kang passbook, ay magkaroon ka ng passbook. Alam mo, ang passbook, ang ibig sabihin ng passbook, lumalampas ka. <laughs> ang ibig sabihin ng passbook, para hindi mawala yung iyong pera, iyong ipinagkatiwala sandali sa bangko. Amen. Hindi baling maliit ang interes, pero hindi ka naman mag-aalala na baka dumating ang baha, ay mabaha yung iyong pera. Nakukuha niyo po. Kaya nga po, nais kong iyong maunawa ang mabuti faith is a seed amen po ba amen. kaya nga andalo ang mag-asawa na wala pang anak ay nananalig panginoon and this is faith salamat po at may pumipintig ng sanggol sa sinapupunan ng aking asawa pero kakapain wala pa naman pero you are planting what you believe nangakin na pong asawa ay magkakahanap buhay sa abroad. Ayan. So you are planting seed to your future. Amen? Nang aking anak, ay magkakaroon ng sweldo na anim na numero. And if you keep on chanting what you believe, one day, yung anak mo, apat na anim na figure na ang sweldo. Why? Because you have power as you speak. Amen po ba? Eh, wala po tayong magagawa dahil yun po ang Biblia. Tingnan natin sandali ang dalawang bahagi ng Matthew 21, 21, ano ang sabi doon? Ipakikita ko lang po sa inyo ang Biblia. At ang sabi po rito, Jesus answered and said unto them, Verily I say to you, unto you, If you have faith and doubt not, ulitin ko po, If you have faith and doubt not, you shall not only do this which is done to the fig tree, but also if you shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. Your speaking is very powerful. So, Jesus performed an example of how to obtain miracle. Sinabi niya sa fig tree, matuyo ka. Anong nangyari sa fig tree? Ipinakita niya yung kapangyarihan na nasa bibig at yung kapangyarihang yun nasa bibig mo. Nasa bibig mo. Amen? So, pansinin po natin, lahat tayo itinakda ng Diyos sa kaunlaran dahil ang tinanggap natin buhay na masagana. Amen? So, ang Diablo'y dumating para magnakaw, pumatay at magwasak. Ako, dumating, dalay, masaganang buhay. Hello? So, I came so that you will have you will have life. You might have life. So, ibig sabihin, decision mo kung ikaw ay may masaganang buhay. At hindi na rin kailangang mag pa ang tao sa mahirap na buhay. Ang pinagdidesisyonan po ay masaganang buhay, hindi ang mahirap na buhay dahil lahat ng tao ay mahirap. Tingnan mo ang iyong katabi. Kailangang ikay lumaya sa mahirap na buhay. mag decision ka sa masaganang buhay. Amen? So, nasa atin pong bibig ang ating pag-unlad, nasa atin pong bibig ang ating magandang bukas, nasa atin pong bibig. Amen? Kaya nga, nais kong iyong maintindihan, use your faith as a weapon in the battle against Satan. Your faith will produce miracle. Meditate, memorize, talk, The scriptures develop a clear photograph of the will of God so your faith can implement it. Kaya laging tinitingnan ko noon na ako'y nangangaral sa buong Daigdig. For several years, ako'y nakatingin sa harapan ng aming salamin at ako'y nangangaral at ginagaya ko yung mga mga ngaral na napapanood ko sa telebisyon. At isang araw, ako na ang nanonood sa aking sarili sa telebisyon. Paano nangyari? I have a clear photograph of what I desire to be. Tingnan mo ang iyong katabi. Tingnan mo ang iyong sarili five years from now. At makikita mo na yun ay magiging kasaysayan ng iyong buhay. Amen. Do not accept defeat. Hindi ka para sa katalunan sapagkat ikaw ay ipinanalo ng Panginoon. Tayo higit pa sa mana nagumpay. gumpay. Huwag nating sayangin yung tagumpay na yun na nasa iyo at nasa akin. Then, secondly, use your faith, because it is a weapon, use your faith to demoralize Satan. <laughs> Hello? Use your faith to demoralize Satan. Satan can be stopped. Hello? So, paano? Huwag mong katatakutan ng iyong pakiramdam. Be a mighty woman and man of God. Man and woman of God speak your health. Amen. Kaya kahit ano ang nararamdaman ko, pinapahayag ko, Panginoon salamat sa malakas na pangangatawan ko. Panginoon salamat sa magandang kalusugan ng aking pangangatawan. Pero may mga pagkakataon na halos hindi ako makahakbang at may pagkakataon hahakbang ako bigla sasakit ang aking tuhod. Pero hindi nakapagpapatuloy yung pandaraya yung kaaway because I keep on consistently and constantly speaking that I have a powerful strong physical body. That is faith. Demoralize Satan by your speaking of the truths. Stop Satan at all costs. Patigilin mo si Satanas sa lahat ng iyong kapaligiran. At mag-alab ka. Amen? Mag-alab ka. Na laging ipahayag, laging tandaan mo, when the enemy come in, like a flood, God shall rise up an equal measure against him. Tingnan natin sa 59.19 ng Isaiah. Pakikita ko lang po sa inyo, ang sabi po doon, ano po ang sabi? Isaiah 59.19, So shall they fear the name of the Lord from the west, and His glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in, dapat ang ako nandoon sa come in. Hindi like a flood, dahil hindi, walang kakayahan si Satanas na magpabaha. Ang Diyos lamang ang may kakayahang magpabaha. Kaya dapat ay nakalagay doon, when the enemy shall come in coma, like a flood, the Spirit of the Lord shall live up a standard against him. Amen. Hello? So, baha ng mga pagpapala ng Diyos, ang pipigil sa pagnanakaw ng diablo sa iyong mga kabuhay at ari-arian. Kaya kailangan sabihin mo, Satan, I bind you. Get out, you squatter in all my inheritance. Get out! In the name of Jesus, get out of my money. In the name of Jesus, I command all my money to come into my hand for God's glory. So pansinin po natin si Nehemiah. Nung malaman niya na nagpapatubo yung mga kababayan sa kababayan ng malakay patubo, nagalit si Nehemiah ang sabi kalapastangan ng magpatubo kayo sa inyong mga kababayan. Ang pagpapatubo ay sa mga dayuhan pero hindi sa kababayan. Ibalik ninyo ang lahat ng inyong kinuha. Galit si Nehemiah. At dahil alam ng kanyang mga kababayan na batas ng Diyos na sa kababayan hindi nagpapatubo. Nagpapautang pero hindi nagpapatubo. Tingnan mo ang iyong katabi. Huwag kang kumita sa pagpapatubo, lalo na kung kristyano. Amen. Pahiramin mo lang, huwag mo nang patubuan at huwag mo nang hintayin magbayad. Hello? Hindi, eh, eh, totoo po ito. Turuan mo siya kung paano magkakapera at isang araw babayaran ka. Kaya nga po, uh, wala, yan po ang kasulatan. O oh, no one, sa 13.8 ng Romans, wag kang magkaroon ng utang kanino man, sa halip ikaw ay umibig lang. O oh, no man anything but to love one another, For he that loveth another hath fulfilled the law. Amen? So, pansinin po natin, ang gawain natin, umibig. At kapag ikay umiibig, your faith will be so powerful. Satan cannot stand somebody who love God, somebody who love his neighbor, somebody who love his enemies. Yes. Hindi makakatagal ang diablo yes. sa harapan ng isang umiibig sa Diyos, umiibig sa Kanyang uh, mga mahal sa buhay at umiibig sa kanyang mga kaaway. Satan can be stopped and by all means, stop him by your mouths. Huwag kang matakot sa buong impyerno. Wala silang kapangyarihan sa iyo. And then, sa 119 verse 28, Psalms 119 verse 28, normal po ang panghinaan ng loob. Normal po ang malungkot. Pero abnormal kung magpatuloy ka sa iyong kalungkutan. My soul melted for heaviness. Ano po ang ibig sabihin? Ang aking kaluluwa ay halos matunaw sa sobrang dinadala kong mga, pag sinabing heaviness, yun po yung mga problema, yung mga kabigatan. Pero ano ang sabi niya, strengthen thou me according unto thy word. So, ano ang magpapalakas sa isang uh, maraming pinagdaraan ng suliranin? Thy word. So magpapalakas sa ating salita. Kaya tayo ay nasa pagsubok para gamitin natin ang salita ng Diyos. In quietness and rest, there is safety. Sa pananahimik at pamamahinga o pagpanatag, may katiyakan at kaligtasan. Kaya wag na wag kang maninisi kahit kanino. Magpuri ka lang sa Diyos. At sabihin mo doon sa umutang na hindi ka pa binabayaran ngayon, na may kailangan mong pambayad, sabihin mo, salamat Panginoon at hindi siya nagbabayad. At ako'y naniniwala, babayaran mo ako. Ikaw ay naniniwala na ang Diyos ang sasagot doon sa mga pinautang mo na hindi ka binabayaran? Ikaw ay naniniwala? At dapat ikay maniwala. At pag ikay niwala, abalik sa iyo ang lahat ng iyong ipinautang ng doble. And then, thirdly, so be unforgettable to, unforgettable to God. Power is the direct result of faith. And faith comes by obedience. <clears throat> Ang kapangyarihan ay direktang resulta ng ating pagkamasudurin. Ang tanong, ikaw ba'y masunurin? If you be willing in obedience, you shall partake the best of the Philippines. Isaiah 1.19 If you be willing in obedience, you shall partake the best of the Philippines. Land ang nandoon, pero anong sabi ron? If you be willing in obedience, you shall eat the good of the land. And then, So, kailangan may willingness. 36.11 ang Job. Ano ang sabi? Job 36.11. I-iipong tayuan nito. At ang sabi po, If they obey and serve Him, they shall spend their days in? In? So, kapag ikaw dahil sumusunod at pinaglilingkuran mo ang Diyos, ikaw ay magkakaroon ng mga araw na maunlad. Mga araw mo'y magiging maunlad at ang iyong mga taon ay magiging kasiya-siya. Purihin ng Panginoon. Makakapag-cruise ka. Amen. Sa buong Asia, sa buong Mediterranean Sea. Amen. Why? Because you obey and serve Him. Amen. At sasabihin ninyo, Pastor, nangyayari na ba? Hindi ako nag-cruise, basta ako'y napumupunta lang sa iba't ibang bansa. Sapagkat ang aking Diyos ay mayaman. Ang Diyos mo'y mayaman. Sabihin mo sa iyong katabi, mayaman ang aking Diyos. <laughs> Amen? <laughs> Amen? Amen! So, ngayon natin unawain. Power comes, o oh, power comes is the result of obedience, o oh, power is the direct result of faith, and faith comes by obedience. Ngayon natin pong unawain. Ikaw ay mahal na mahal ng Diyos. Naniniwala ka bang mahal na mahal ng Diyos? At ako'y natuwa sa sinabi sa akin kanina ni Brother Kenneth. Dinipay niya sa akin ang system, ako'y inaantok na eh. Sabi niya, Dad, alam mo ba ang meaning ng system? Ay, alam ko, yung, yung sistema ay yung mga um, pamamaraan, yung detalye kung paano isasagawa. Pero sabi niya, sinabi niya ang definition ng system. It is, system means save your serious time, effort and energy and money. Na ibig sabihin, pag may sistema ang iyong buhay, walang masasayang na pera. Sabihin mo sa iyong katabi, pag nabubuhay ka sa magandang sistema ng iyong buhay, hindi ka panghihinaan ng lakas ng loob, hindi ka uh, mawawala ng pag-asa, lagi kang may pag-asa, at pag ikay buhay ang pag-asa sa Diyos, hindi, hindi ka masisiro sa pera. Amen. Amen po ba? Kaya ngayong gabi, be unforgettable to God. Give him pleasure day after day and the only way to please him is by and through our faith. Hindi niya tayo pagpapalain dahil tayo nangangailangan. Pagpapalain niya tayo dahil 'yun ang kanyang kaligayahan. Amen. Amen. Ulitin kong muli, hindi niya ako pagagalingin dahil ako'y may sakit. Ako'y kaniyang pinagagaling dahil gusto niyang ako'y malusog. Amen. Kahit hindi ko man gusto, pero gusto ng Diyos, kaya pangyayarihin ng Diyos yung kanyang ibig at ang timbang mo ay bababa at mawawala ang ating mga tiyan at tayo magiging slim and slender in the mighty precious name of Jesus. Amen. So, believe, believe, believe and you shall obtain what you believe. So, lahat po itong mayo at sabihin mo, O aking Ama, Mula ngayong sandaling ito, ako humihiling at hinihingi ko na ako di mo makalimutan sa pagkat gagamitin ko ang aking pananalig. Lahat ng iniuutos mo, kahit hindi ko kayang gawin, aking isasagawa sa sa kapangyarihan ng iyong Espiritu at alang-alang sa iyong katuwaan at kaligayahan. Kaya mula ngayon, wala nang imposible sa akin para sa kaligayahan mo. Sa pangalan ni Jesus! Amen! Ikaw ba'y laging nag internet o nagsasurf sa iba't ibang website? Bisitahin mo rin ang aming website sa www.gregorante.com Nandoon ang mga maraming preachings ni Pastor Greg na nakakapagbigay ng kalakasan kagalingan at katagumpayan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Anayahan mo rin ang iyong mga kamag-anak at kaibigan, mga kakilala, kaupisina at kapitbahay, na sila din ay makarinig ng mensahe ng katapatan at kabutihan ng ating Panginoon. It's just one click away. Click it now, www.gregrante.com.